Hi guys, mag-adobo ko ngayon guys. Kaya wala ang amo. Hindi magluto ta. Ato ang pagkaon. May cosmetics tayo guys ha. Then, lagyan ko ng patatas guys. And then, lagay ko na ng manok. Lagyan akong Pepsi guys. Wala rin sabaw niya guys. Diba? Kaya di guys, ganito magluto. Dahon, diba? Done! May adobo! Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Guys, hindi ko na na-videohan guys akong ginawang chicken. Done guys! Hindi ko na siya ginawa ng video kasi nga na-busy ako. Ayan o. Chicken na siya, breadcrumbs, Japanese crumb and breadcrumbs. Japanese crumb and egg. Flour. Then ito lang done guys. Well, thank you for watching.